Hello guys! Ngayon, sinisira namin yung aming greenhouse, no? Tinatanggal namin para next year gagawa kami ng bago. Tapos ngayon, yung mga cucumber namin, kinukuha na namin. Ito, inumpisa na namin. Parang, ano na yan, yung mga poste na lang yung kulang na tatanggalin namin kasi yung place na to, lalagyan namin ng laga foyer, yung fireplace. So, kung saan dyan kami magsisiga. So, kinukuha na namin yung last, namin, cucumber. Green cucumber. Kinukuha na namin yan. Pati mga sili, tina-transfer ko yan doon sa kabilang. Yung sa bed garden. Tapos, lahating araw namin yung tinatrabaho, tinatanggal, kinukuhanan yung mga nails. Yun, tinatanggal na namin yan. Sarap. Yan na lang naiiwan. Yan ang tatanggalin namin. Pero ang hirap guys kasi dapat maingat ka. Kasi kung hindi ka maingat, masusugatan ka talaga. Kasi parang yung kahoy niya. Pagkatapos nun guys, umuwi kami, nagluto kami ng hapunan at yan, inuumpisahan na namin yung aming pagsisiga dahil natapos na. Hindi ko nakuhanan kasi wala kaming cellphone parehas dalawa, naubusan kami ng battery kaya hindi namin nakuhanan kung paano ginagawa namin yung Hallo Schatzi. Schönes Lagerfeuer, gell? Ah. Was mache ich heiß? Oh, sehr schön, Schatz. Dann drauflegen und Ito guys, handa ng magigrill ng lechon. Ang ganda ng niya. Pagka-heating niya sa sa charcoal. Nagcha-charcoal talaga siya. ready to grill. Ang sarap pato niya ng nice. lechong manok. Ang sarap-sarap kaso busog kami guys. Hindi na pwedeng magigrill. So for the next time na lang na video guys, magigrill kami dyan. Thank you.